back to our channel. Today's video, I will do ref tour or fridge tour. One of you suggested a content which is fridge tour, so I will do it. Pero bago kayo itutour sa ref namin, gusto ko lang sabihin baka ma-disappoint kayo dahil walang masyadong laman yung ref namin. Kasi yung hobby ko di masyadong bumibili ng mga pagkain. Like canned goods, sodas, juice, ice cream, chocolates, like processed foods. Yeah, those kind of foods, he doesn't buy those foods. So, wala talaga masyadong laman yung ref namin. But I hope you'll still enjoy watching this video. I watched videos ref tour last night and napaisip ako if magtutour pa ba ako sa ref namin. Dahil grabe, ang daming laman ng ref nila. Yung ref namin walang laman. Merong laman pero sobrang konti lang. Pero may nagsuggest ng content na to, so gagawin ko. Thank you for suggesting, Zai. Thank you. Ito yung ref namin. At bago ko kayo itutour sa loob, lilinisin muna natin. Nilinis ko last week, pero dito lang yung sa freezer is super duper gulo. Dito medyo hindi naman siya magulo. Ay, magulo. Kaya magulo rin siya. So, lilinisin muna natin bago kayo itutour. So, let's start cleaning it. Look. Ipapakita ko sa inyo yung before. So, ito yung before. Look. Super duper gulo. At dito rin. Yan. Ang gulo. Tapos, lalo na dito. Look at that! I will clean this for a while and organize, and then I will show you later. Ito muna sa ibabaw. Ito si baby dahil iyak lang siya ng iyak. May Yakult ako dito. Pero ewan ko, parang expired na siya. Yeah, expired na. The other day, nung birthday kasi ni Habi, sumama ako na grocery. So kaming dalawa. Nung sa supermarket na binibilhan namin, walang pang barbecue essentials. Nag-barbecue kami kasi kami nung birthday niya. So pumunta kami sa ibang supermarket at ayun, na-amaze ako dahil meron silang Yakult. Pero pag inom ko at ni Habi, hindi namin nagustuhan. So yun, expired na. Dalawa lang yung nainom namin. Sayang. Nalinisin yung sa baba kasi ang hirap. My baby. Ayan. Ayan. Tapos dito, linisin natin. Meron pa kami isang fridge doon sa laundry area, pero mga stuff yun ng father-in-law ko, so di natin yung papakailangan dito lang. Meron din siyang gamit dito eh. So ayun, doon na si baby sa walker niya.
ko na nilinis. Konti lang. Saglit lang. So, itutur ko na kayo sa ref namin. Start tayo sa ibabaw. So, first, ito, cream. Di pa kami nakapag-grocery, so isa lang. Uy! Supposedly, marami yan kasi may ice cream maker kami. If gusto namin mag-ice cream, so gawa lang kami ng sarili naming ice cream. So, bumibili kami ng maraming cream. Tapos yan, butter, eto, ewan ko, ano yan. Tapos yan, eto, cheese to. Yan, ewan. Kay father-in-law yan. Tapos yung dalawa is peach jam. Yung isa, gawa yan ng mother-in-law ko. Tapos yan, binili lang sa supermarket. At yan, road bait. Tapos dito sa pangalawa, mostly, mga fruits nilalagay namin dito. Fruits na kailangan na nasa ref. Meron din sa baba. So, eto, yung cherries, yung dun sa garden namin. If di nyo pa napanood yung garden tour ko, please watch my garden tour. Ililink ko lang yung garden tour sa description box below at sa bataas. Ito yung lahat. Hindi, meron pang natira doon. Tapos, yan, dalawang melon. Ito, corn. Yung nabuksan ko na. So, dapat dito siya sa fridge. Yung iba na sa drawer lang. Ito naman, buto ng avocado at balat ng mango. I put it here because my father-in-law will use that. I don't know what he will do with that, but yeah, sabi niya, if ever may mango peels at avocado seeds, I should put it inside the fridge. Sa pangatlo naman tayo. Ito naman, ground meat. Nilabas ko to galing sa freezer dahil lulutuin ko to mamaya. Tapos yan, mayonnaise, pero homemade mayonnaise na yan. Mahilig gumawa ng mga homemade yung father-in-law ko. So yan, homemade yan. Tapos eto, konti na lang yung laman. Apple cider vinegar. Ito naman, mga gulay. Lettuce, galing sa garden namin. Kakapitas ko lang yesterday ata or the other day. Tapos mamaya pitas ulit ako dahil konti na lang yan. Tapos dito naman sa baba, milk. Yan, hanggang dun, puro fresh milk yan. We always drink fresh milk and we use fresh milk for our oatmeal. So, ito, 1 week supply namin yan. Minsan pa nga, umaabot pa dito eh. Dito full, tapos dito rin fresh milk. Bumili kami ng fresh milk at I think 2 days ago, so medyo nabawasan na. Tapos bago sa baba, dito muna tayo dyan. Mango seeds. Gagamitin din yan ng papa ni Habi. Tapos dito, ayan, bio, like tomato something. Yung ibang, hindi pa nabuksan, nandun lang sa drawers. Tapos dito, eto, vitamins to ni baby. Vitamin D, ito. Tapos, essential na yung baby ko. Tapos yan, ewan ko ano to, pero mga gamit yan ni father-in-law. Di ko alam ano yan. Mga mineralis, molkosan, I don't know what is that, molkosan. Tapos, vitamin D din ito ni father-in-law. Yan yung kay baby at sa amin, at ito naman kay father-in-law. Ito, kay father-in-law din. Tapos yan, ito, kay father-in-law din to, mga droplets, like herbs, droplets. Here, mga sauce, andalus, mayonnaise, at sa there, ketchup. Ito, ginseng something. I don't know what's that. But it's my father-in-law. Sa baba tayo. Here, for my father-in-law din. Mga herbs din yan na mga chukchush. Ewan ko ano yan, chukchush. So, dito tayo. Sa parang drawers. Ayan.
tomatoes, apples, rhubarb. Konti lang dahil di pa kami nakapag-grocery. If nakapag-grocery kami, minsan puno ito ng mga gulay at fruits. Dito, ayan, fruits din. Tomatoes, avocados. Minsan, nilalagay namin yung ibang avocados dito para hindi madaling mahinog. Yung iba nasa lamesa lang. Tas kiwi, apples again. Ba't nandito yung apple? Yung iba yan nandun sa taas. Tapos paprika, ay bell pepper. Tapos eto, pears. Galing pa yan sa store ha. Yung pears namin, hindi pa hinog. Yan, gold kiwi. Gold kiwi yung binibili namin dahil di ako kumakain nung... Ay, kumakain naman, pero mas prefer ko tong gold kiwi kaysa sa original. Tapos, carrots, tomatoes, yun lang. Minsan puno talaga ito. Ngayon, medyo konti lang. Saturday mag-grocery kami, but baka mag-grocery haul na lang din ako. Tapos, here, ayan, veggies din. Bell pepper, half na. Tapos orange, carrots, tapos rhubarb. Ayan lang. Okay. So, ayan. Dito naman tayo sa freezer. Ito parang ice maker pero di namin ginagamit. Yan ata, ewan ko. So, sa first layer, mga meat yung nilagay ko dyan. Eto, pigeon to. Bigay ng client ni Habi. Di pa namin nakain at ewan ko if kakain ako. Pero sabi nila masarap daw. At eto, meat din yan. Ardennes Vinken. Tapos yan, cotolet. Pork chop yan. Di rin kami bumibili ng maraming meat. Siguro in a week, 2 beses na kami nagbi-meat. The rest, puro eggs, vegetables, and fruits. Oatmeal. Yan lang yung kinakain namin everyday. Puro eggs. Kaya marami kaming manok para maraming eggs. At yan, liver. Meat yan ng father-in-law ko. Tapos sa second layer, dito, yung mga nilagay ko is frozen. Yung nilagay ko dito are the frozen vegetables. So, I know, meron ding shrimp na frozen. Ayan, carrots and green peas. Tapos yan is beans. Tapos yung nasa gilid, yan? Lumpia wrapper. Tapos yan, shrimp. Next, dito. Yung andito, ang gulo pa rin. Binilisan ko dahil si baby iyak ng iyak. So, ay dito, yung potatoes, frozen potatoes, tapos fries. Ayan. Ano lang yan, frozen potatoes at fries, tapos croquette. Ewan ko ano yung croquette. Croquette is like potatoes inside, tapos surrounded by cornstarch or flour. Ayan. Tapos dito naman sa baba, mga frozen fruits. Ang dami. Ito, homemade ice cream to. Pero, iwan ko ano flavor ito. Sa likod, blackberries. Ito, raspberries. Ayan, strawberries. Ito, mixed frozen fruits yan. At dito, yung mga na-open na, dito ko na lang nilagay. Blackberries ulit. Tapos, mixed fruits. Yan. Mga na-open na yan eh. Tapos raspberries, blueberries, tapos yan, frozen ice cream, homemade ice cream. Ewan ko ang flavor niyan, vanilla ata at mga fruits. Tapos yan, what is, no, not croquette. Cheese croquette. Cheese lang sa laman. So, andito yung ibang fruits namin. Ito yung avocado. Medyo hinog na siya. Yung iba nilagay lang sa ref para hindi madaling mahinog. Tapos yung mango. Matigas. Hindi pa hinog. Tapos banana. Tapos pineapple. Tapos yung ibang pagkain namin, like yung mga oatmeal, mga peanut butter, andun lang sa drawer, or corn, andun lang sa drawer. Hindi masyadong bumibili si Habi ng yung mga ganun na foods.
Pero every Thursday, cheat day namin. Parang cheat day namin. Dahil umu-order lang kami sa labas ng pagkain. Tas yan din yung day nakakapag-soda ako. Tapos si Happy din. At minsan, if super nagka-crave ako ng mga, like, yung mga ganun foods, naglalambing ako kay Mister at ayun, bibili siya. Minsan lang naman. Tapos, for example, yung mga Filipino products like corned beef, beef loaf, sardines, noodles, siguro twice a year or thrice a year. Last year, siguro 2 beses lang ako nag-order ng ganon. Tapos this year, 2 beses na this year. Meron pa ako doon, di ko pa naubos. Yung beef loaf na lang natira, wala nang corned beef. So, tas paminsan-minsan lang, ako lang yung kumakain eh. At sobrang hilig ko din sa mga matatamis like ice cream and chocolates. So, ngayon, bumili ng ice cream maker. So, gumagawa kami ng homemade ice cream. Pero wala nga lang sugar. So, hindi pa rin masyadong masarap. Sorry, it's my baby. So, hindi pa rin masyadong masarap, pero okay lang. At least may ice cream, di ba? Tapos, yung chocolates naman, ayun, paminsan-minsang lang din. Ayun nga, naglalambing kay Mister. Pag super nag-crave na, papayag naman siya. Bumibili naman siya paminsan-minsan if super nag-crave ako. Before I close this video, I'll do shout out again. Shout out to Francesca Danielle S. Mendoza. Hi, Francesca! And then to, Jillian. Hello! Thank you for watching! That's all for today's video. I hope you enjoyed it, and if you do, please don't forget to like, comment, and share this video to your friends. And please don't forget to subscribe for those who haven't subscribed yet, and turn on the notification bell so that you'll get notified when we have new uploads. Thank you for watching. Bye!